Kamusta na mga kaibigan? Pag-uusapan naman natin kung paano ba nabubuo ang isang baghari. Ano ang kwento sa likod ng kagandahang taglay nito? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Ang rainbow o baghari ay isa sa pinakamagandang tanawin na makikita mo sa nature at madalas nakikita ito tuwing tag-ulan o pag maambon. Dahil sa gandang taglay nito ay marami nang naglalabasang mga kwento at alamat patungkol dito sa buong kasaysayan ng tao. Sabi sa Greek mythology na ang rainbow daw ay daan o tulay sa pagitan ng langit at lupa na ginawa ng messenger daw ng Diyos na si Iris. Sa Chinese mythology naman, pinaniniwalaan na ito ay tapyas ng kalangitan na sinelyuhan ng Diyos na si Noah gamit ang batong may 5 magkakaibang kulay. Sabi pa sa mga sinaunang tao sa Serbia na ang rainbow daw ay pana ng Diyos. Meron pang ang alamat patungkol sa leprechaun. Ang leprechaun ay isang uri ng fairy na nakasuot ng coat at sombrero at may mahaba itong balbas. Para siyang duwende version dito sa atin sa Pilipinas. Kilala ito dahil meron daw tong tinagong ginto sa dulo sa baba ng rainbow. Ang rainbow ay nasisilayan lamang kapag ikaw ay nasa tamang lugar sa tamang panahon. Mapalad ka na kung makakita ka nito dahil ito ay lumalabas lamang sa tamang kondisyon. Paano ba nabubuo ang rainbow? 2 bagay ang requirements para lumabas ang rainbow. Kailangan nito ay puting liwanag at water droplets o raindrops. Mahalaga ito para sa formation ng rainbow. Tuwing tag-ulan, marami ang bumabagsak na water droplets kaya mas madalas natin nasisilayan ang rainbow sa panahong ito. So, paano ito nagko-combine para maging isang rainbow? Well, ang formation ng rainbow ay nagre-resulta mula sa optical phenomena o optical illusion na kilala sa tawag na refraction at total internal reflection. Ito ay tuwing tatama ang liwanag papasok sa raindrops o water droplets, ang liwanag ay magbe-bend o tinatawag na refracts. Kaya tinatawag na refraction at nagre-reflect ito sa loob ng water droplets. Nangyayari ito pag ang tubig ay mas siksik kaysa hangin na nakapaligid dito. Sa paglabas ng ilaw mula sa loob ng water droplet, ang liwanag ay naghihiwalay at bumubuo ng iba't ibang kulay. Ang mga kulay na nabubuo mula taas pababa ay red, orange, yellow, green, blue, indigo, at violet. Ang isa sa madaling paraan para makabisado ang kulay at pagkakasunod nito ay ang abbreviation na ROY-G-BIV. Ulitin ko, red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Ang red light ay mas nagbe-bend sa ibang direksyon kaysa sa violet light. Itong dahilan kung bakit nakikita ng tao mula sa ground ang bawat kulay nito sa magkakaibang lokasyon o lugar. Kaya ito rin ay nakikita na parang arko. Ang arkong hugis ng rainbow ay may 42 angle mula sa direksyon na nakasalungat sa araw. Pero actually, ang rainbow talaga ay pabilog at madalas makikita mo ang ganitong hugis pag nasa eroplano ka sa tamang kondisyon. Dahil ang rainbow ay nabubuo sa liwanag patungo sa raindrops, ang best time para makakita ka nito ay pag umuulan o umaambon na may kasamang araw kasi kailangan ng liwanag nito mula sa araw. Para makuha mo ang tamang anggulo ay dapat nakaharap ka sa lugar na may ambon o ulan habang ang araw ay nasa likuran mo.
Dahil ang rainbow ay isang optical illusions, hindi ito makikita sa isang specific na lugar o distansya lamang. Ang location ng rainbow ay nakadepende sa pwesto ng tao. Ibig sabihin lang na walang tsansa na makahanap ka ng ginto sa ibaba nito, tulad ng sinasabi sa isang alamat. Noong 1960s, si Isaac Newton, isang physicist at mathematician, ay nagsimulang mag-experiment mula sa sinag ng araw gamit ang prisms. Natuklasan niya na ang puting liwanag ay binubuo ng 7 visible colors. May tinatawag na visible spectrum na ito ang dahilan kung bakit nakikita ng ating mga mata ang kulay ng rainbow. Ang salitang rainbow ay mula sa Latin na arcus pluvius, na ang ibig sabihin ay arko mula sa ulan. Alam nyo ba na pag mababa ang araw ay mas mataas na rainbow ang matatanaw natin? Siyempre, hindi rin natin ito mahahawakan dahil wala itong physical appearance at liwanag lang talaga ito. Kahit sa waterfalls, makakakita ka nito. Sabi ng mga scientist, tanging planetang Earth lang daw sa buong solar system ang mayroong rainbow. Ang bansang Hawaii ay tinaguri ang tahanan ng mga rainbows dahil ito lamang ang natatanging area sa buong mundo na madalas sulputan ng bagyahari dahil sa klima na meron ito. Alam nyo ba noong 1970s ay ginawang official symbol ang rainbow ng lesbian, gay, bisexual and transgender community o LGBT. 1978 noong si Gilbert Baker, isang artist-designer, ay gumawa ng kauna-unahang flag na binubuo ng 8 color stripes. Ang mga kulay nito ay pink na sumisimbolo sa kasarian, ang red ay life, orange for healing, yellow for sunlight, green for nature, blue for art, indigo for harmony, and violet for the human spirit. Noong gagawin na nila ang watawat para ibenta, napag-alaman nila na hindi laging available ang color pink. So inalis na nila ito, kaya natira ang 7 colors na kaparehas ng kulay ng rainbow. Alam nyo ba na sa Biblia ay naitala ang pasimula ng bagyahari? Ito ay noong matapos gunawin ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha noong panahon ni Noah. Konting background lang tayo Sa Genesis chapter 6 makikita ang buong kwento nito. Sinabi dito na si Noah ay mabuting tao at namuhay sa kalooban ng Diyos. Noong panahong yun, ang lahat ng tao ay masama sa paningin ng Diyos maliban kay Noah. Laganap na ang karahasan sa lahat ng dako. At dahil sukdulan na ang kasamaan nito, napagpasya ng Diyos na lipunin ang lahat ng tao at lahat ng naroon sa daigdig sa pamamagitan ng baha. Kaya sinabi ng Diyos kay Noah na gumawa siya ng isang malaking barko na yari sa kahoy. Ibinigay ng Diyos ang detalye ng sukat at materyales na gagamitin niya sa paggawa nito. At nagawa nga ito ni Noah. Sabi ng Diyos sa kanya na isama niya ang kanyang asawa, mga anak at manugang sa loob ng barko. Inutos din sa kanya na magsakay ng isang lalaki at isang babae ng bawat uri ng hayop upang magpatuloy ang lahi nito. At noong nakapasok na sila sa barko ay ibinuhos ng Diyos ang ulan sa daigdig. Umulan ng 40 days and 40 nights nang walang pigil. Tumaas ang tubig hanggang sa lumubog ang matataas na bundok. Tumaas pa ito hanggang 7 metro mula sa pinakataluktok ng pinakamataas na bundok at namatay ang lahat ng nilalang na may buhay sa lupa. Humupa ang tubig after 150 days. Noong nakababa na sila Noah, agad ay nagtayo ito ng altar para sa Diyos at nagsunog ng malinis na hayop bilang handog. Kinausap si Noah ng Diyos at nakipagtipan.
dito na papasok yung kwento ng baghari o rainbow. Kasi sa Genesis chapter 9 verse 11 to 16, nakasulat dito, sinabi pa ng Diyos, ito ang magiging palatandaan ng walang hanggang tipan na ginagawa ko sa inyo at sa lahat ng hayop. Palilitawin ko sa mga ulap ang aking baghari, at iyan ang magiging tanda ng aking pakikipagtipan sa inyo. Tuwing magkakaroon ng ulap at lilitaw ang baghari, aalalahanin ko ang aking pangako sa inyo at sa lahat ng mga hayop. Hindi ko na lilipunin sa baha ang lahat ng may buhay. Tuwing lilitaw ang baghari, maalala ko ang walang hanggang tipan na ginawa ko sa inyo at sa lahat ng may buhay sa balat ng lupa. Lagi nating alalahanin na sa tuwing makakakita tayo ng baghari o rainbow, ay may pangako ang Diyos na hindi na niya hahayaang maglinaw ang mundo sa pamamagitan ng baha. Ang baghari ay simbolo ng pag-asa. Na kahit tingin natin sa sarili natin ay worthless tayo, walang halaga sa mundo, ay merong Diyos na handang makinig sa atin at handang tumulong dahil ang pag-asa at kapayapaan na hinahangad natin ay hindi natin matatagpuan kailanman dito sa mundo, kundi sa Diyos lamang. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong saloobin. Hanggang sa muli!